Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So nandito tayo ngayon sa may Dao, Pampanga. So ayan mga tol, kung mapapansin nyo ay natatraffic na tayo dito. Hindi tulad dati, ay dire-diretso lang tayo sa pagbibiyahe. So ngayon marami ng mga nagbubukas na mga iba-ibang mga business mga tol. Ayan o. Ayan. Bukas na yung mga iba ha. Ayan, hindi tulad dati, hindi naman tayo natatraffic dito. Kung mapapansin nyo, marami na mga nagbibiyahe na motor dito mga tol. Ayan. Marami na rin nagbubukas na mga iba-ibang mga business. Ayan o. Ito yung ordinary sana ni Babalaka, tricycle at motor. Ayan, siguro mga 20 minutes na tayong traffic dito. Yung mga iba-ibang mga nagbukas na mga business ngayon. Dati sarado yung mga nagbibisikleta. Ngayon bukas na. Mga appliances bukas na rin. Ayan, pagkain ng ano. Bukas na rin yung mga paggawaan ng mga motor. Ayan, mga pyesa. Ayan. Yung nasa likod ko, nagbabawal ng ano, yung mga nasa gitna ng lane. Bawal talaga yung mga tricycle sa gitna. Dapat nasa ano lang, sa may gilid. So yan mga tol ha, kayo na lang yung umusga mga tol ha. Pakita ko lang sa inyo yung ano, yung dinadaanan ko ngayon. Dahil nagbayad ako ng tubig sa Mabalacat City. Nung papunta pala ako, medyo konti lang yung sasakyan. Pero ngayon pauwi na ako, ayan, sobrang dami. Kabilaan yung mga nagtitinda ngayon dito. Ayan pala, sa kabila yan, papunta ng Dao Market yan. Ayan, kung mapapansin nyo mga tol, mayroon na nagtatraffic ngayon dito. Ayan yung mga remittance center oh. Dami pa rin nakapila. Marami na rin palang bukas na ano rito. Gamit na mga gamit sa bahay. Ayan, bukas na rin pala. Yung mga iba. Oh. Ayan mga tol ha.
Marami ng mga sasakyan dito at saka mga motor. Siguro yung di lang lumabas ngayon yung mga namamasada. Ayan. Pampasada na jeep at saka motor lang yung wala ngayon. Pero ayan, kayo nang umusga mga tol ha. Yung mga gamit dito sa bahay, ayan, bukas na rin. Kanina pa po ako na traffic dito. Hindi naman po lagi dating traffic. Dati dire-diretso lang. Ayan yung Marina Arcade na bentaan or buy and sell na mga imported na gamit. Ayan. Yung iba bukas na. Pero yung iba sarado pa rin. Ayan po Marina Arcade. Bukas na rin pala. Ayan, halos bukas na. Ayan, pwede na kayong mamili dito. Mga imported na gamit. Kanina napakaraming tao dito. So ngayon halos nakapagbayad na siguro or nakapagkuha na ng pera sa remittance. Ito, nakarating din ako dito sa may stoplight ng Dao. Dito sa malapit sa bus terminal, ayun halos siguro kalahating oras yung traffic. Ito, may nagbabantay na dito sa stoplight, mga traffic enforcer natin. Ayan, dahil marami na talaga sasakyan dito Ito yung Jollibee.